Guys, mag-assemble tayo ng sprinkler, no? Ito, kompleto yung ano natin, mga parts natin. Ito, may extra na ano, gasket, Hindi makita. Ibaba mo. may extra na gasket sa pump. Dito yan, pagkakapudpud na ito, pampalit natin. Tapos yung mga sprinkler, yan.
guys, titestingin na ni Sir Boris niyo yung aming biniling ano, Yan ulit, ang rin sa lahat. sprayer.